radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard SEM Lasai 56. Ang oras ginadu Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard SEM Lasai 57. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Diri sa Bacolod, bulubo ang ulan sinigil ang mga hapon. Pero check naton si Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. May nga action ba sa aton mga listeners ari atag naton lakat sa aton nga chimpo sining gabi. Lunes kita karon Mayo 10 tuig 2021. Medyo damo-damo ang galom ang wind convergence o intertropical convergence zone. Nag-apekto diri sa nabagatnan o Southern Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao lakip na ang Kabikulan nga magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob nga halin sa ITCC. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran maayo pang tiyempo may pag-uum-guum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan pagaupdan lang sa may naligwin nga mapag-ulan nga halin ini sa easterlies mapaang hangin halin sa baybayon sang Pasipiko kag ginaupdan man isang localized thunderstorms. Ang Mindanao napaidalaw sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin halin sa nasidlangan pakadto na amin na nasidlangan ukon east to northeast. While ang iban nga bahin sa aton pungsod magahali naman na iya sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan east to southeast nga parehas sila nga duwa nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan sa ilang seaboard. Kag diri partikularmente sa aton probinsya ang Western Visayas na katungdan sa Kabisayan kip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod magalumon man ang aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Kag ang
iban nga porsyon sinisang ITCC action bray para sa kwansang aton tagpalamati nga may ginapaabot kita nga tropical disturbance no sumugod pitsa 13 as sa pitsa 19 daw ang mga traffic nagalakta na labot na di sa aton may napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga lupoy-dupoy sa hangin halin sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan east to southeast ang aton mabatigan sa kabugusan sang isla sang Negros kagang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros. Pero wala kita gale warning advisory. Alas 11:07 sini nga gabi dugay-dugay 1.1 metro ang aton tao magabalos ang unas alas 4:37 karon sa kagaon sa takos nga 0.3 metro ang kanabawon. Kag alas 5:57 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw magapakita naman siya alas 5:23 was saga. Hari kita 26 hasta sa 32 degrees Celsius o kung 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Si Bulkan Kanlaon, nakarehistro kita 5 ka pagtayog volcanic quake no sa 24 oras naton nga obserbasyon. Ang ginbugay nga puti nga so white steam laden plumes para sa kasarangan kag tumimbuok at ini halin sa iyang baba ukon guab mga 300 metros ang kataason antes ini siya nagkulap sa direksyon namin nakatungdan o northwest while ang asupre o sulfur dioxide 96 toneladas lang medyo nagdumbo-dumbo sinilang nga bayo 8 to 2021 so ang GPS naton padayon nag-obserba sang ground deformation nga may ara na di parahan nga slight inflation. Gamay lang nga pagubag sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang iya nga baga. Muni mga parameters nga nagatag indikasyon may hydrothermal sa gihapon tectonic kag deep-seated magbatik nga proseso didto ka sa kasulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. So, ang DOSTP Volks in collaboration sa aton sa Negros Occidental Command Center liwat nagapaabiso sa aton nga stakeholders kag sa general public. Si Bulkan Kanlaon nara gyapon sa alert level 1 kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon amo na ang aton nga gina-istrikto sa gihapon. While sa earthquake information may ari kita diri action bray no kawayan ini pero unfelt no unfelt daw 1 kilometer deep in Pucos no kawayan sa gihapon kag the rest wala na so ang malaning aton nakita sa aton nga 24-hour observation Bulkan ni Kanlaon Bulkan Kanlaon 24-hour observation sa aton earthquake information kag lakat sa aton nga tiempo. So, muna yung action tayo, no? Ining maulanon nga panahon, Sir Gan, ano ni siya? Normal man na niya, no? Inang ITCC ni siya, iti mag-ITCC, nagatabo tanan nga direksyon sang hangin. Ang easterly kag ang northeasterly surface wind flow. Okay. Breeding ground din siya sang isa ka tropical disturbance o kun bagyo. Aha. Pero may ginabantay-bantayan kita, may wind convergence diri sa dadlom. Sa dalom sang Palau, Solomon Islands, Pasaka ini siya. Pitsa 13 hasta sa pitsa 19. Amon ato na ni mamonitor kundi nang iyang track no. Kundi siya pakadto nga direksyon. Pero ang Puntaria ini daw Northern Samar. Losot siya sa Kabikulan, Southern Tagalog. Kag lakip ng Metro Manila kag magwa ni siya sa Mindoro. Pakadto sa Northern Palawan area. Sige. With that, Sir Gan, salamat sa information. Good evening, Sir Gan. Maingag. Thank you, good sir. Sige. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ang malalakat sa aton sa nga panahon sa mga utod tanga nagapuyo sa igad baybay sa idalom santay te kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanang maka-action diri kita anay ha. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action na Philippine Standard Time, La City 8 na sa buong adlaw Lunes. Ari na kita sa Mayo 11 na, 2021. Bakas na nga aton sa ring Facebook page pagi sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang aton sa ring Twitter account mga kaksyon. Bukas naman ang aton sa ring text hotline sa 0963-757-0874, 0963-757-0804 o kung 74. Mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob Lasa 9 ang takna sa ring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagali na gumba nga balita sa aton sa ring pagpangalagad? Over the weekend mga kaaksyon sa Bacolod o Negros Occidental, damo linot hangay, no? Diri sa aton, may ara sa mag-amay pinangluthang dito sa Escalante, may sa Tubuso, galakat sa dalan upod sa asawa kag anak ginluthang man. Kag dinakpanay sang illegal nga droga sa probinsya mga kaaksyon. Sa Kabankalanto, masobra 15 mo. Ang mga nagsululuyok to nakibon sila sa kapulisan na. Pinangsikop gid sila. Aksyon Firing Line. Amo tanong gini ka namit sang Shabu nga ini nga daw kuan gid pililis ngoon gini sila sang higop ya sining illegal nga droga mga kaaksyon. And then pila naman kadikadang dinakpanay sini duwa gid kaubusan na. Aksyon Firing Line. Diri naman iya sa syudad sa Bacolod, aksidente naman niya nagtrending sang siniman nga mga weekend mga kaaksyon, no?
dira sa Alihis kag iban pa. Abi maghalalong gid kita hinahinay labla sa pagpadalagan, no? Sa mga riders naton, sa mga motorista naton para iwas sa anuman nga aksidente sa dalanon. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaksyon diri iya sa syudad sa Bacolod sa gihapon, i-check naton kay buwas nga adlaw do may manog abot diri nga malapit 19,000 ka doses mga kaksyon sining AstraZeneca. No, check nato na sa mas temprano pa. City Administrator ang nagpasiguro nga closely monitored ang COVID-19 cases matapos sa gintag sang Octa Research Group ngang area sa Bacolod o kung ang Bacolod ara na sa area of concern mga kaaksyon. Gwa ini sa area sang mga dito sa Luzon area. Action Firing Line. Nadalahig na kita do kadjutay man lang sa numero sa Bacolod ding COVID cases nga ang concern area na kita. Ang Negros Occidental ganing subongho sobra naman 200. Action Firing Line. Samtang Barangay Mansilingan may pinakadamo nga COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Action Firing Line. Sa probinsya nga mga balita karon with aksyon na Marlon Hinobia mga kaaksyon hinubaan naka-record sang ikatatlo yang napatay sa COVID-19. Oy, isa pa ka pasyente ginatinguhaan nga maluwas man COVID-19 man eh. Action Firing Line. Grabe yan, no? Anyways, diri sa Negros Occidental Subong, ang pinakabago nga record ni COVID-19, Ario, Negros Occidental, 275 kabag-o nga kaso subong adlaw. Action Firing Line. Ang local case diri, 250 gid. 25 naman ang locally stranded individual, mga kaaksyon. Ang syudad sa Bacolod, local case lang ini, 23 ang parabago nga record sang DOH diri sa Region 6. Action Firing Line. Halalong gid, no? Sa mga utod naton mga kaaksyon kay si COVID-19 ara lang gid sa kilid-kilid ta. Daw hindi gid lang mapaktan. Action Firing Line. Porting nga halit sining nasambit nga virus ano, nagdala gid sa pag-usdang sang bugos nga kalibutan makatawo man o kon makaekonomiya. Action Firing Line. Nga halit sining ni COVID-19 kung sino man gid ang tagpamuno abi or nagpasimuno nga magwasag ining COVID-19 kamay pa nga konsensyahon ini siya kag magwa na no siya sini ginapanaguan dira ka magpanugid kay para base may kaugalingon sila ni nga bulong kag iban pagig nga pwede mabulig naton subong para matapna ta ini. Action Firing Line. La 7:12 na. Action Brian Warden. Action Firing Line. Ang iban nga balita sa lokal karon check naton oy kumusta diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Perting na sunugan sa barangay 12 no nagakwan lang nagainulan lang Action Oliver ang kwan ang bulig. Action Firing Line. Pero why nato na ginapangayo nga mga sunog-sunog kay kadelikado sina timay man gani kay madasig sa mga ton sila nga mga public officials kang iban pa lang iban dira nagahandom pa lang ang mangin public official sa Bacolod. Ayo man na damo gambal ganing ang bulong kag duso kay Mayor Bing Linardia kag iban pa nga mga public officials nga magginuwa sa sining panahon amo si former 3rd District Congressman Albi Benitez. Action Firing Line. Pero magimo istorya nga Bacolod no. Bisan ano na lang madumduman. Uy, why di subong si Benitez? Kuno to sa Amerika to nagsuroy-suroy. Tingala ko man nga ang bata Action Oliver mo yang nagalibot ya kag pangamusta sa mga puloy-an. Action Firing Line. Pero may lugar sa laging padulungan gani nga porting basura. Tido may mga plano na naman to sa to. Oh, ang progreso sa may araw to nang hatag to sa sang solar na, lamp solar. Purtino. Hindi naman yung guro matago, guro ko na nung padalaganan yung Bacolod, guro mayor gini guro. Action Firing Line. Sagi patano na solo secret iyan mo nga imagine mo why di siya gani pero ginhimo yang representative to represent sa taong anak yang nga sagi kalibot so, sa sudad sa Bacolod ano pa bing aton nga pangitaon sila. Action Firing Line. Sige, preparar ang dapat magpreparar, no? Kaya ang balila mas kwan ko mo, mas kahaladlok kung ikaw ang naga-preparar kag mas masadya sa part sang mga nagasulong pa lang. Action Firing Line. At islang tawon taniya, may man ganing nga may ara sang mga ulo inkwentro nga mabulo babug at abi kay kaluya sang politika kun wala inkwentro
That's why nga ti hindi naton pagpunggan kung may ara sa mga inkwentro kay demokrasya kita na mga kaaksyon. Action Firing Line. Ara kita nag-star sa demokrasya nga pungsod. So each one of us may ara sa ginatawag nga freedom nga pagahimuon kung gusto mo. Basta hindi lang niya tinunto, kundi inabalang makabenepisyo diri among publiko. Action Firing Line. Bantayan diri sa Action Radio Bacolod Back Action kay may ara man kami sa mga pre-survey nga ginahimo sa mga papili or kung sinong probable Action Oliver nga ginaduso sa Bacolod nga magpapili kongresista. Sinang probable nga mga tawo nga ginaduso sa Bacolod nga magpapili alkalde, vice-alkalde kag iban pa. Action Firing Line. Binabantayan diri sa Action Radio Bacolod mga kaaksyon para ma-update man kamo. Total hindi nagin man ni mapunggan Action Oliver, nagahinampot nagin man yang istorya politika no diri sa Bacolod, Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Action Firing Line. Oo, hindi na ni mapunggan kita mong Comelec Bacolod yo. Sa iban to nga mga Comelec Office Action Oliver, ginalangaw to. Wala sang may nagaparehistro sa iban nga mga probinsya sa Nimatrion. Action Firing Line. Ambot kun nga ang daw ginalangaw to ya siguro pandemya gihapon kapoy bla inablang kapoy nang problema sa gyapon sitwasyon. Pero diri sa Bacolod yaw, bisan hangin daw di ka lusot ya sa disuganay sa linyahanay mo. Action Firing Line. Diri sa Bacolod, tinapasibangdan diri si Benitez gyapon. Ang balila kung why nagparehistro si Benitez, di daw wise liya ganaw parehistro. Oh, pero kay nagparehistro subong nagadinumog di sila ang iba naga-absent sa trabaho mo. Action Firing Line. Ang iba naga-leave Action Oliver nga ma-leave ka. Maparehistro ka na sa Comelec. Dumatingala kita ha. Objective Balanced Discussion. Firing Line. Action Firing Line. Abi mo nakilala na lipay lang kuan mga taga Comelec man. Kinagdamong customer nila dagay na blang damay na trabaho gid sila bla. Kag sa una yawan tani panawag sa oy. Sa daw pa kamo yung maparehistro iya didto kamo sa 5 days before sang katapusan sang rehistro kag magdinumog kamo de. Kag magreklamo kamo kun di kamo marehistro. Action Firing Line. Ara subong kay gindumog gid. Hindi salo gid nila tanan. Action Firing Line. Ang lalang na pa si Bangda, dis Benitez, ganyan mo. Tibay ang tanang tao nga maparehistro. Oo, kay para freedom gani mo. No, kinanglan nga magparehistro nisla para makabuto nisla mga kaaksyon. Action Firing Line. Kan malang niya, yung malang niya, ton kay kon puro lang tadi mga seryoso Action Oliver, dali tadi amang tigulang. Action Firing Line. Matamyaw taliwat balasang Happy Mother's Day, kiti kahapon Domingo, boy kita panamyaw, ti subong nga gabi, happy or belated Happy Mother's Day sa mga Iloy Action Oliver na. Sa mga Iloy, sa mga solo nga Iloy, meaning wala ba nabla. Believe ma kuno sila mo kay as Iloy ka na, amay ka pa. Nan porte no. Kag sa mga lalaki madanga nag-Iloy man kitigin biyaan sa asawang anak nila, siya nagbatiti bla. And of course mga kaaksyon, inang sa mga feeling Iloy. Kaya sa mga bata, pang Action Oliver nga tag 15 pala nag-Iloy na bla, Happy Mother's Day sa inyo, no? Kaya sa tong may mga bata, no? Pero nawong ti daw Iloy na gid, no? Action Brian Borden. Action Firing Line. Mga lugayawon ko na yung mga balita dito sa National kay Ariho. Kita mo ang eleksyon subong do may gaplano pa nga hindi pagdayunon sa 2022 ambot do mga dahak-dahak pwesto niya gurong hindi maggusto mag-eleksyon. Pero ang Comelec iya kampante gid siya ma-eleksyon kita. Apisar sining pandemya nga ini padayon ang eleksyon sa 2022 kag wala sang rason nga wala sang eleksyon. Nan, are, suro diri sa Comelec mga kaaksyon, Commission on Election nga sa masunod nga tuig ginaplanuhan na nila or subong pa lang ginatun-an na nila nga ang 8 ka oras nga butuhay mga kaaksyon gikan las 7 sang aga tubtob las 5 sang hapon ila ini nga pagaligwaton. Ang buot siringon mga kaaksyon nga himuon nila abi nga alas 7 sang aga tubtob mga alas 7 man sa gabi o kon las 9 man no? Kay or alas 8 abi.
Kay ang 8 ka oras dugangan nila plano na dugangan nga himuon abi nga 11 o 12 aksyon Oliver, no? Dungagan nila duha tubtob 3 ka oras. Anong bot silingon diri sang Comelec? Anong tinutuyo sini? Action firing line. Toyo lang sang Comelec mga kaaksyon, agod nga hindi magdinaguso didto iya sa presinto. Dapat nga magparehistro o kung dapat nga magbutuhay nga may ara sang ligwa nga mga oras. That's why nga palawigo ng oras para hindi magdinaguso ang aton sini nga mga utod mga kaaksyon. Action firing line. Dito kamayo man nga plano, no? Amo nang nami nga plano sang Comelec mga kaaksyon para makabutog gid tanan kag maiwasan gid si pandemya. Daligid lang anay kay may flash report aton sini nga patrol. Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good evening. Action Brian, wala lang madrugay by basta operation ang ginpatigayon sa mga katapo sa City Drug Enforcement Agency CDO Action Brian sa pagpamuno diri ni Police Lieutenant Edward Bolivar. Resulta diri Action Brian sa recover na no sa more or less mga dosik. Yes, dosik plastic sachet sang suspected shabu. Subong gabi diri sa area sang Barangay Bata particular sa Purok Santo Rosario. Barangay Bata diri sa siyudad sang Bacolod. Actually, ang ini nga Puligan Action Brian, isa ka compound ini pero sa entrada pa lamang sang Panimalay, may illegal nga transaction nga nagkatabo. Okay. So initial action na Brian gikan kay Police Lieutenant Bolivar sa ang tag pamuno sang CDEO as initial 15 na no 15 ka gramo sang suspected shabu ang initial nga na-recover sang mga autoridad. Ang subject sa operation din kilala diri kay May Torres. May Torres, 44 anyos, kaya ginatabig man nga high-value individual sa karon granting ang recovery action na Brian Masobra na 10 ka gramo sang suspected shabu. More informations and updates that includes na ang pahayag man ni Police Lieutenant Bolivar dugay-dugay sa aton panumbalik. Para sa flash report with Action Papang Nixon, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Salamat patrol sa flash report. Imagine mo na, way untat yang suyupay sa illegal nga droga, babayi pa ho. Action firing line. Kapit sa patalim na instant money ka kung ako nag-ibaligya ka sa illegal nga droga mo. Do instant mami bla, noodles bla ma. Isa lang ni kapitik kung ako di buhay na son kay Action Oliver niya, tiba kanimo. Action firing line. Pero kung di malason ka naman ti diretso katuya sa rihas Action Brian Borden. Action firing line. Kay kabalo ka kung may mga intel ba ng mga nagabaligya sang shabu, dapat bakuron yung intel nyo da. Kaya ang pulis naton mas grabing intel nilang ginagamit da para magkaladakpan ka mo. Action firing line. Pero balik kita diri sa national mga kaaksyon, bonus, suno diri iya kay Ana Kalusugan, representative nga mo si Mike Defensor, ginaayo niya ang gobyerno nga ang mid-year bonoso dapat sa May 14 ipanghatag na. Sa panggobyerno mga kaaksyon na ginaayo ni Defensor kag ining mga incentives nga ginatawag para makabulig sa pandemya, makabulig sa sitwasyon karon nga portigid kapiot ginasunod malang diri ni Defensor ang Republic Act number 11466 mga kaaksyon, no? Na ginpasar dira sa Kongreso nga dapat nga makaangkon gid galayon sang bonuses sang aton sini nga mga utod sining tunga-tunga sa tuig. Action firing line. Halin sa presidente padulong sa clerk kag pinakanubo nga utod naton nga janitor nga trabahante dapat may
mid-year bonus na sa sining Mayo 14 Action Oliver. Action Firing Line. Amo man na Mayo man niya, kay mga utod kita iya sa gobyerno nga nagatuki man bla, mga public officials naton kay kung iban daw gakalipats la. Action Firing Line. Ang iban nga balita sa nasyonal maka-aksyon, luyag iya ni Senador Kiko Pangilinan nga imbestigahan ang Bayanihan 1 kag Bayanihan 2. Amo ning 570 billion pesos ang ginpain sa gobyerno nga pundo sa pag-umpisagid ni COVID-19. Action Firing Line. Amo man ning ginpalayag ka nagligad man sa aton nga mga kongresista nga dapat imbestigahan, no? Kay kadako ni nga pundo mo, no? 570 billion pesos sa Senate year nga Resolution 710 nagapakita dira suno kay Pangilinan nga dapat may ara gid ayoon sa Commission on Audit agod nga makit-an kung diin nagkalaladto ining pundo sang gobyerno nagdiretso bala ini sa kinahanglanon sang tawo ukon nagtalalang ang iban diri. Action Firing Line. Tawag nila diri special audit mga kaaksyon. Ang Bayanihan 1 amo nang natawag naton nga Bayanihan Hill as 1 kag Bayanihan to Recover number 2 mga kaaksyon. Action Firing Line. Ginapapangita diri ang pagpanghatag sang ayuda nga 6,000 kag 8,000 pesos. Diri sa aton 6,000 lang to di pero sa NCR may mga porsyon to yung nga 8,000 ang nakabaton. Action Firing Line. Ginapapangita man, ginapacheck man ang ginaligar overpriced nga pagbakal sang protective ni bala nga equipment sa aton nga mga utod, no, nga mga frontliners kag mga testing kits mga kaaksyon kag iban pa nga gingastuhan sining Bayanihan 1 and 2 suno kay Pangilinan. Action Firing Line. May mga kapitan na ganit din nga nagkala disgrasya sang anom kabulan ho, nagsa-suspended sila kay tiya muna gapang hilabot da hindi ilaya kwarta. Action Firing Line. May mga purok president kag may ara sa mga layason officer iyas barangay yang ara ho. Nagapangatubang sang kaso subong nga graft and corruption. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, amala ning masubo galing sang sistema sang hustisya sa Pilipinas, Action Oliver, kung ang mga lagko nga mga tao like mga alkalde, gobernador, kung ano pa lagko nga mga posisyon sa gobyerno sa pagkabudlay gidya tagaan kaso kon graft and corrupt practices, no? Pero kung ultimo nga purok president, disgrasya, priso, ganayon. Action Firing Line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa national, ini balang remdesivir di bala subong ho, no? Kay amo man ning ginahambal nga bulong ni COVID-19, mamahal-mahal lang galing ikumpara mo siya sa ivermectin nga ginatawag. Action Firing Line. Kay ining ready ang remdesivir nga ginahambal nila, nagabalor niya sa 20 to 30,000 kada tublok sa pasyente nga may COVID-19. Ini naman si ivermectin iya 30 to 40 pesos ang bili. Action Firing Line. Kada ko ang diferensya, no? Pero kay Dr. Maria Rosario Vergiring, Undersecretary sa DOH, wala pa ini sang rehistro. Tingnan na ginagamit na naikuha mo lang mga rehistro nun. Action Firing Line. Oo, wala pa na isang ginatawag gani kunong inang mga procurement mga kaksyon. Di kinanglan ko rin di pagkamiton ini. Di ko blakin sindi sa DOH kung dintong pwede nga makabulig sa ato na o panang sagit iya kakutibaw. Action Firing Line. Oo, tiway pa ni kuno certificate of product registration ho. Wala sa mga basihan legal nga ibaligya ini mga kaksyon. Di kadugay naman nga subong tala naging bukan nga si pandemya ari subong haw. Action Firing Line. Ang ara subong ginauyatan sini mga ginatawag yapon nga compassionate special permit. Ay nano nga mga sitwasyon. Kaya may mga lima naman nga, may mga hospital naman gani nga nagahatag man sini. Si Kwan subong si defensor tong ginmunok sa inyo nga nagpanagtag sila sang ivermectin action na Oliver. Sila subong ang subject of investigation kag ngupo dito nga mga doktor kay nga nagpanagtag na sila nga hindi pwede. Action Firing Line. Tema doktor to mention ko sa inyo, nagpanghatag sila sang resita man nga ginsulat lang nila sa isa ka one whole sheet nga white paper bond paper blati, wala sang pirma, wala address, wala sa kung ano-ano da. Action Firing Line. Diri lang sa Pilipinas nga kagamono nga ini bulong naman ayhan ini nga hindi ta pagtun-an gilayon para mabuliga may mga clinical trials abi kung ano-ano mga trials dira. Action Firing O Line. trial abi
Sa ibang nga pong sodya, pagkakita nila nga mapuslan sinumpit din ang pagtuon, hingaga mo ni ba siya Israel subong ang ginamo subong sa Israelia, mga protesta to parti politika kapag gobyerno, si COVID-19, Action Oliver, why na ning nasa pakto subong? Action Firing Line. Israel, Amerika, why na? Kita diya dinumog kita diya kung paano gamiton ang kaangay sini. Tinitaman mabasol ng taga DOH kay mismo ang World Health Organization, wala man sang ginapapanaog man nga papel nga pwede ni siya gamiton. Diba siguro yun dito si ibang nga pungsod, bahala kada nga WHO kada iya. Importante magkalabuhi kami di kay kun hulaton kamo namon san upa. Action Firing Line. Damo na blang istorya mga kaksyon. Anyways, inis na mga maalam nga mga tawo ini. Pero kung kis ang ila kinaalam daw mahimo lang nga bubo ang mga tawo nga aris dalom. Ang panibago subong adlaw mga kaksyon sang kaso ni COVID-19 nagdangat sa 1,108,826. May nagdugang subong nga 6,846. May kinagnubo-nubo na gid man siya, no? Oo, kabay pa nga kompleto na nga laboratorio action kay kung kisa magnubo blang record yan pagawa sa DOH, may aray at 20 ka mga laboratorio nga wala kapasa gali sa ilang report. Di kabay pa subong tanan nga laboratorio sa Bugo sa Pilipinas na pasa na 6,846. Nubo-nubo na. Ang aktibo nagapabilin sa 59,897 kag ang nag-alalayo 1,030,367 kisubong adlaw may ara sa nag-alalayo nga 18,562. Pero naging inom nila nag-jogging lang ni sila, nag-noodles ni sila, nag-vitamin C. Way takbalo ko na nung ginpang dasok nila sa kugalingon lang kung nagpululi sila kay ayo na. Action Firing Line. Way man sa declaration mga taga DOH naton kuno nag-inano ni sila nga nagdula ning ginabatsyag nila nga virus. Action Oliver kabati ka, why gid? Pero kung may parti pa ayo sa tao, mga bulong, dasig sila mamumugong. Action Firing Line. Ang patay, 18,562 na. Pero timo na, hindi kita magsalig kay nga ining si COVID-19, tuod gid iniya. Hindi kita yung maglahog-lahog, sinilog-lahog lang muna sa bago bugtaw kag bahaw, hindi lang sa virus ngayon Action Brian Warden. Action Firing Line. Para pagit pabakuron mga kaksyon, ining away naton bato kay COVID-19. If ma-remember ninyo, nga si Presidente Rodrigo Duterte nagmando last week gid lamang nga pangdakpon ang wala nagasuksok sang face mask, nagasuksok man matuod pero kiwi kay basi ginalagas-lagas lang kundi nga porosyon sang nawong niya butangan face mask para magwapo tsuraya. Action Firing Line. Kag hindi ya pagdrodakpon nga sa wayon lang. Goyoron gid Action Oliver kag isulod sa prisuhan. Amo nang gusto ni Duterte kay nga hambal niya ubos ng pundota sa sini nga COVID-19 abi pag disiplina kamo. Action Firing Line. Amo nang what silingon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa nagligad nga adlaw, nagpungko bilang bag-o nga PNP chief si Police General Guillermo Eliezar. May direktiba na siya nga ginpapanaog sa mga regional iya nga mga kapulisan. Action Firing Line. Sa pagintindi naton mga kaksyon, kita diri sa regional office, may mga directives naman padulong iya sa mga kaprobinsyanan kag mga kasyudaran nga mga dalagko like Bacolod didto sa Iloilo City, Bacolod City kag sa mga provinces under iya sa Region 6 mga kaksyon. Action Firing Line. Ano bala ang direktiba nga ini? Although nga tiway pa sang formal nga memorandum nga ginpapanaog, pero may ara sang verbal na nga ginpapanaog ang PNP chief, may koneksyon sa mando man ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Ako 100% pabor ko diri sa mga full face mask nga ini. Kay tested and proven naman Action Oliver mo. Imagine mo, sobra na isa ka tuig mo mamalaning panaming naton, di ba? Why naman sang iban pa? Action Firing Line. Isa ka tuig na hasta subong face mask kag ang face shield. Amo ning panaming naton kun nga we are still alive. Kag kiking sa sinimat tiniyon, pasalamat gid kita sining face mask nga ini. So wala sang rason nga sagi kita ya ka pulo palagyo nga magamit sang face mask nga ini. Action Firing Line. Ano ba lang panibag-o nga direktiba nga ginpalabot sang PNP chief mga kaksyon diri sa aton sa Region 6 kag probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod mga kaksyon. Action Firing Line.
Gina-check na ton sinima tinian para nagamonitor ka mo na subong sa tagsa-tagsa ninyo ka mga puloy-an, ma-aware ka mo kay nga kumadakpan ka mo kag mapriso ka mo, dako pag nga problema mo. Action Firing Line. Dako nga problema kag problema gid ka mo. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya maka-aksyon ang Deputy Spokesperson sang NOCPO, amoya si Police Lieutenant Abigail Dinasco. Ma'am, good evening. Good evening, Sir Brian, and good evening po sa lahat ng nakikinig sa Action Radio. Aha, wala nang intro. Ma'am, kumusta anong directive po ng PNP chief natin dito sa Negros Occidental hinggil po dito sa face mask po na dapat paigtingin pa po yung mga PNP natin sa pagbantay po nito, ma'am, sa mga tao? So actually sa face mask po na implementation ng ating chief PNP, actually ang kanyang mandato is ang PNP po ay magpo-provide ng free face mask sa persons who cannot afford to buy one. So, ibig sabihin niya po, pag may nahuli po tayong mga face mask violators, ay bibigyan niya ng face mask for free. So, ito, hindi po ito ikukulong agad-agad, pero ito ay masasama sa booking natin and may imbestigahan. So, when we say po, mabubuk po siya o masasama po sa booking, so ang pinakamatagal lang po na oras na mahahawakan natin yung violators natin is for 12 hours. So within the 12 hours, mag-undergo na po sila ng investigation and booking procedure. Then by that time is bibigyan natin sila ng free face mask para sa kapakanan ng ating mga investigador. Okay. Yun po ang in-explain ng ating Chief PNP. I see. Oo. Yung face mask na yan ay provide talaga ng PNP, binili ng PNP para lang sa ganyan, ma'am? Para ganon? Yes po, tama po yun, Sir Brian. Lahat po ng violators natin, actually, we're very lenient naman. Sa unang saway po natin, yun po yung reprimand. And that's the time po, kung yun nga po, sabi nga ng ating Chief PNP, pag ito pong mga ito is nasama sa record, na sila for similar offense. Mm-hmm. So, yun po, magkakaroon na po sila ng penalty, itong mga offenders natin, kung makikita na nag-violate sila for more than one time. Okay. So, pero hindi naman guro maganda, ma'am, baka yung iba dyan, sige lang, tital, pagbigyan naman tayo ng face mask, baka maging habitual na nila nito, pag itong gawain, Yun po, Sir Brian, sabi ko nga po, is mabubuk po to sila and mag-undergo po to ng investigation. So, it means na may record na po sila sa amin. Okay. So, kung ginawa nila ito for the first time, then hindi, ibig sabihin, pagbibigyan sila ng face mask is wala na po sila sa record. Siyempre, i-record po natin. Ito kasi kasama po to sa records natin, na not wearing face mask, not wearing face shield. And by the time po na ulitin po nila yung kasalanan nila, then may kakaroon po sila ng appropriate penalties. Okay. Nasabi mo pa kanina, So, ma'am, yung tawag dito sa Negros, parang ginagawa na natin ito last year. Hindi pa naman sinabi ito ngayon na dapat gagawin natin ito, di ba? Meron na ba tayong nakulong talaga na paulit-ulit na ginawa niya? Actually, sir, ang magiging grounds po natin, kung yun po, papatungan natin siya ng mabigat na kaso po, is yun po, pag nag-disobey po sila, hindi po sila nag-submit sa authorities. For example po, is inuli po natin sila, and na-reprimand po natin sila for the first time, then ang gagawin nila is imbis po na makikinig sila is papatulan po nila tayo and gagamitan pa nila tayo ng unnecessary force, then ang kapulisan po ay mapipilitang isubdue po ang mga ito, and yun po makakasuhan po natin sila ng disobedience of the law. Ayun. Oo. So ma'am, magkano yung penalty nito, ma'am, kung mahuli ka na talaga, ma'am? Kasi yung iba diyan baka sabihin nila ay brato lang na, gamay lang nakatama, sige lang, parang ganun, ma'am. Nasa po yun, depending po yan sa LGUs po natin, Sir Brian, kasi sa kanila naman po tumahulog ang mga minimum penalties. As with the maximum penalties po, Sir Brian, I cannot cite the exact amount po. Pero hindi po yan
hindi po, sasakit po yung bulsa nila dyan. And magkakaroon pa po sila ng record, which means na magiging less likely, less po silang makaka-hire kung mag-a-apply sila ng trabaho dahil meron na po silang bad record. Oo nga, yun ang pinaka-problem doon sa kanilang buhay. Ano? Pag mayroon ka ng bad record talaga, medyo mahirap mag-apply ng trabaho. Pero ma'am, aside from penalty, yun pa rin yun, yung mga community service na yun. Doon pa rin yun. Yes. Yes, sir, no? Depending nga po yun sa ating LGU facility, LGUs natin. Pero itong mandate po ni President Duterte, no, is hindi po natin din yan ine-neglect. Yun nga po, mandate ng ating President, yun ang mandate ng ating Chief PNP. Sa ating Chief PNP po, ang pinakalinyan po na magagawa natin. And hopefully po noon hindi natin paabutin na mag-switch tayo no or mag-resort tayo sa mandate ng presidente, which is yun nga po i-apprehend din ikukulong. Okay naman si PNP Chief, ano, merong pagka ano tawag nito? Human consideration talaga, no? Kay pag pakinggan natin si Duterte, ayun, unang pagkahuli, kulong agad, diretso doon sa kulungan. Si PNP Chief, ayun, pagbigyan muna. Okay naman pag ganyan. Yes po, no, both their mandates, no, if you use it properly and if you combine it properly po, is very useful po talaga, both sa kapulisan and sa komunidad. Sana naman pa mag-cooperate yung mga people natin, hindi pupunta doon sa kulungan talaga. Ang hirap pag nakulong ka na. Siyempre, isang araw mo, 12 hours, wala kang trabaho, wala kang makain, wala kang madala doon sa family mo, parang gano'n. Tama po, no, pag ma-detain kayo ng 12 hours lang, doon lang po kayo sa selda, ayun sa selda po, no, and hindi po kayo makakagalaw on free will. Patuloy na ba ito, ma'am, or may panibago tayong dapat gawin nito, parang brand new talaga? So yun, sir, no, what we do naman with the mandates of our President and Chief PNP is we follow and we comply to it. As for the memorandum po, no, inaantay pa po natin na this will be put into writing, and then by the time na this will be put into writing, it will be disseminated from our highest command down to our lowest unit, which is yung ating city and municipal police station. Kasi yung iba dito, ito may nag-chat nga, sabi niya, siya hindi man kami nahuli. Minsan tinitingnan na kami ng pulis. Akala namin okay na. Di ba? Parang tina-challenge pa yung PNP natin, ano? So for now, no, ganun pa ang nila kasi nga po we're very humanitarian. We give consideration. But by the time of this full swing, no, pag ito nag-full swing na, Sir Brian, then baka hindi na po niya makitang titignan na siya ng pulis kasi pag talikod niya, ando na sa likod niya po. So, that's a sort of warning po, no. Ingat-ingat po tayo. Hindi ibig sabihin na kung titignan lang tayo is wala lang yun and we're doing the right thing. And also, no, we have to use our common sense. Kumbaga, we know for a fact that it's already wrong. So, wag na po nating antayin, nasuwayin po tayo kasi malalaki naman na po tayo. Pero dapat hindi na maulit yung nangyari doon sa Silay na talagang criticize ng publiko. Sabi nila parang inhuman naman yung ginawang hands forward ng mga tao na parang zombie yung nangyari, di ba, ma'am? Oo, sir, no? They have their own opinion and comments regarding that. Pero as for the defense naman po of the COP of Silay, no, it's very near lang po talaga. Sobrang lapit lang ng police station sa plaza po na iyon. And he had to do it para po maka-maintain yung social distancing. Parang hindi naman nga masama yun eh. Pinaglalakad lang naman yun. Parang gano'n. At part, part siguro ng maliit na penalty sa kanila para at least hindi na maulit pang ganyang bagay. Yes po, no, and we also consider din yung mga inisip ng tao natin po. Hopefully po na wala na pong incident na gano'n na gagawa ng mali siya and gagawa ng malaking balita po ng ating tao. We are hoping na magiging stricto na yung PNP natin para at least according to the President, lalong pababa yung numbers ni COVID-19 kung stricto tayo, ma'am. Yes, sir. No, we're hoping for the best because all the mandates of our President and the PNP po, the organization, is for the betterment naman po ng ating mga tao and the community, hoping na bumaba na po ang COVID because of these mandates. With that, ma'am, maraming salamat po. Magandang gabi. Mabuhay po kayo, ma'am. God bless. Thank you, Sir Brian. Good evening po.
Action Firing Line. Sige, check nato ng PNP makaksyon diri sa Negros Occidental kung ano nakastrikto. Kaya kadamo man sa nagatag information sa aton diri nga kisa ginalantaw man lang. May mga nabiskan sa Y. Pariyon bla sa mga traffic enforcers diri sa Bacolod mga kaksyon nga ara na gid aksyon Oliver Gatindog ang traffic enforcer sa tunga sandalan bla. Ang pick-up naglapaw na gid sa Talabukan. Tulo talikod lang. Pero kung motorsiklo to nga daw ka gamay sa pananawan lang, arayaw-yaw nila dayon. Action Firing Line. Ang pick-up naglapaw na sa pedestrian lane bla. No? I'm sorry, medyo nag-twist ko gamay sa isyo ta. Pero tiyan mo na bla, ang pinaka-point naton diri, nga dapat wala sing sino-sino nga ton otoridad. Why ito yung traffic enforcer, gatulo talikod lang to yung adaway lang kita sang pick-up nga sa pagkadako. Matyagan ko daw, subay lang pananawan niyang wagi sa katulupangod lang. Action Firing Line. Why gid ka sa way, mga kaksyon naman ang problema kung kisa sa aton otoridad. Labay lang kasaw. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, ang ini nga pagpangalaga daton dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, mga kaksyon. Karon dugay-dugay dungagan taton sa mga balita diri sa Bacolod concern kita because nga according sa Okta Research, isa na kita karon ka area of concern na lakip kita sa ibang nga lugar didto sa Luzon area. Ano balang basis ang Okta Research mga kaksyon? Kaganong tikang nga ginahimo karon sa aton sa otoridad diri sa syudad sa Bacolod kung COVID-19 ang paghahambalan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Mark Sedenio. Action Brian, sakto na kaagi ko na nga papahigad ko sang traffic enforcer pero ang private nga salakyan naglapaw ako paya ang nakitaan sa kurit. Ano kasi nga motorsiklo? Basi motor mo gubaon pabla. Amo ginang ilang minok. Dads Abiria, isa ka maulanon nga gabi Action Brian. Monitor kami Barangay Sumag. Piece of advice lang sa tanan nga ang face mask is only 5 pesos pero dako gid ang mabulig sini sa aton. Let's do our part. Very good gid ako kanami sang imong advisor, no. Todo 5 lang ka piso ang face mask subong. Si Maricel Gamacorta, tama Action Bry, sa Israel almost controlled na ang COVID-19 cases. Over 70% of them are vaccinated by high efficacy sang Pfizer vaccine. Kag isa pa may mga bulong-bulong na tos nang ginagamit amo na ning mga ivermectin balaw kag ang iban pagid. Gina-consider din sa ilang mga authority mo diri sa aton kadamo pa sa mga kuskus balungos. Si Ana Sinoro Araman, Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. God bless and more power to ARB. Neneng Grate Araman, Jinoy Cicer, Ana Sinoro, thank you. Good pray lang ta. God bless. Alex Puentes, good evening. Si Ana Sinoro again. Na-miss ko ang cute mo nga kadla. Paper Pursley, Action Brian, aka DJ Martindero. Oy, paano yun nabalaan man? Upod ka man ni Mami G. Former ABS-CBN DJ, aka DJ Linda Baker sa San Carlos. Doon nag-umpisa sa sang ligad lang si Mana. Kilala na yung kamogali, ma'am. Rosalina Arellano Espadero, Vanessa Mayo nag-monitor man sa Minnesota. John Paul, thank you again sa pag-monitor. Good evening, Sombra. Hadlok lang sila gurong damo butante, no? Si Kong Benitez. Nina Hazel M. Lupez, nag-monitor man. Anafi Marquez, good evening, Sombrian. Greet ko lang family ko sa La Castellana, family Godaka and kids, Zyrene and Lawrence. Thanks watching from Case A. God bless, Action Brian. Thank you. George Gargasiran, good evening, Sombray. Salamat sa belated greetings mo. Alright. Welcome. Suzette Alunan, Piper Pursley, kon palawigo ng eleksyon sa 12 oras damo, dinayay, base isako, brownout. Dedeng Alohaminto, mayang gabi, Action Bry. Monitor lang kami di Barangay Antipolo, Pontevedra sa radio. God bless, salamat. Evangeline Gradas Baterna Araman, Alex Montesa nagapanamyaw,
Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Lily King, Lida Zamora, Yamagishi, Lily King, Mr. Milal Oligo. Salamat, kid. Paper Persley, Action Bride, din pwede ka bakal sang mangustin nga may tungkat, ali, ginseng, advertise na mangkot, Grace Pharmacy, waayda sila baligya, lain nga mangustin ang ila. Mula gay ko idea, ma'am sila, ma'am, no? Oo. Gin Oy si Sir, Michael John Season, good evening, Action Brian, monitor lang ko di sa Chato Elias Paranaque. Happy listening to all EFC members. Si Dennis Richard Tiboruma, pangwarta pa eh. Migo Mac, good evening, Sumbray. Mas mayo, guro dugangan na lang location, taga barangay para lapta kong magbutuhay na sa election day. Isama na kamayo. Kung diin nga barangay, dira lang buto. Lagi kulang eskwelahan ta. Noel Umania, may gabi Action Bray. Monitor lang kami sa Limbo, Bago City. Wiwi Flores, Ruchel, kag Wilmy Ladon, kag Umania family, God bless Action Bray. Elmer Boyet Villamor Araman, Mariesel Gamakurta. I work in COVID floor Action Bray. Ivermectin is not being used na okay, not proven safe nor effective to treat COVID-19. Please halong gid kita tanan. Do your research before taking this medication. Tika may mga doktor gani nga nag-kwan mo. Ano sa gani? Tsakto na why pasang tuwag sa gani clear cut nga kwan nga result kasi ivermectin makabuli gid no sa COVID-19. Alain lang kay mismong doktor mo nagahatag sini sa mga parito wala sa kay congressman defensor. Upod sila yung nagpangresita no pila ka doktor to. In fact sa Metro Manila subong, ang mga doktor to nagtunga sa ila pag may ara nagakontra sa ivermectin na ini, may ara nga nagapabor. Vamos na bla. Janet Flores naga-monitor man, thank you Gid. Rochelle Evangelista sa Dawes Barangay 14. John Biatin Sibalios Araman, Romy Agsam, Zalde Riston, Barangay or good evening Sumbray, May 13 non-working holiday na. Aslang ko salamat. Check ta kedo Idil Peter, check ko lang. Lilia Taton, Aksumbray, monitor lang kami di Garden Villa. Stay safe, God bless. Liberty Beniten Obaldo, thank you man. Bret Hart, Tunato Araman sa Intramuros, Metro Manila. Julian Mare, Action Radio, lihog remind sa mga driver nga maghinay-hinay sa pagpadalagan especially sa intersection Kamandalagan. Ang Innova driver from Bure Road, gahara-hara liko while gago na ang pedestrian lights. Ba, may mga driver gina nga gago ang driver. Wag gibla pasunain how. Si Mariesel again ay as usual mga witi-witi lang ang kaya fokusan sang admin. How about investigahan kag i-rectify who dropped the ball in the acquiring high efficacy vaccine Pfizer para sa mga Filipino. Budlay bakal sang Pfizer kay ubos na naya kuha to sa mga first class nga mga pungsod. Suzette Alunan, Almira Lima Lazarte, Tikita Driway Takwarta. Si Mariesel Tani ma-focus on acquiring high-efficacy vaccines, more efficient vaccines distribution, augment hospital supplies and staff. We are letting the billions get away from focusing on centavos sad. Sherlyn de Guzman, good evening Sombray, great ko lang daw family Guzon, Fermo, Quaicong, Grijaldo, salamat kin. Tama Action Bray sa Israel. Okay, nabasa ko na kayo na. Dads. Okay, nabasa ko naman, ano? Alright. Joby Monares, Gatan Alman. Greg Hostiniani Puertas. Good evening, Action Bray. Tamiyaw ko lang belated Happy Mother's Day sa akon Mamang Rosario Puertas of South Homes, Barangay Sumag, Bacolod. God bless. Richard Deriquito, good evening, Action Bray. Wala agad klarong sineko. Islan ngalan sang nila patay siga. Tuod ng sineko nagapugtas gapon. Teresa Soriaga Flores naga-monitor man sa Fortune Town.
Jose Mongcal Torilla, God bless. Paper Pursley, insakto na sombray sa Bangga Metal, alihis ara ang tampuhaw nga enforcer, tampuhaw gidya. Sa tunga naga-traffic may nag-U-turn nga PUJ sa tubangan niya, gintudlo ko ako paanggin, akigan, ginambala niya ko nga dakpon kakaron. Ay, tiway ginis-disiplina, klase enforcer na. Barrio Garay, kabalo ka mo nga may duwa ka traffic enforcer, gini nagtinapungulay. Barangay Pandanon DSB naga-monitor, si Lainey Valencia naga-monitor man sa Fairview, Quezon City. God bless. Salamat gid sa inyo. Sige, relax lang ko for a while ha, kay para maka pahiway-hiway man ang puwak ko bala. Pagbalik naton damo ta balita sa inyo. Las 7:54. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga Mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na kita. Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan, antes sa report action Dale Salazar, may tisi mga kaaksyon ang Firing Line. manamyaw kita na sa mga utod ta halin sa Kaiser 576 naga-monitor tamyaw lang Palabrica family, La Riosa kag sa Visario family ga panamyaw Nenet Palabrica sang Handumanan. Salamat. Action Brian monitor lang lihog ko Great Alcantara sa barangay Can Roma, Pontevedra. Pamatigid siya si Mo tagagabi si Kids del Mundo Galinia. Action Brian. Salamat gid no dira sa inyo. Yung gabi Action Bray, damol gid ulan sa La Castillana. Ay gali, panilag ka mo da ha. Kini ang paktan ko gisa gasaka iya ang tubig mga kaksyon. Halin naman sa kay 698, good evening Action Brian, may pa si Benitez naga-provide solar kag palpak ang Sineco. Hala brown out kaon ka patay suga. Kon nga palami ka, pasigahan, ay kalain na. Kibot ka daw malain, kolor ang bakulo daw, Leoner. Ano tong i-action Oliver? Daw may butsulingon tong yan. Action Bri, good evening. Gapamatigin kami sa imo program. Firing line, Utsoy, Janjan, Paulo, Justin, Fred, and Judith sa Barangay Ladgranha. Salamat dira sa inyo, mga ka-action. Last 8-3 na. Action Firing Line. Sige, boss nga dlawgli may maabot nga kwan AstraZeneca diri sa Bacolod, vaccine mga 19,000 doses ini. Sa Negros Occidental may ara man, pero way palalabalaan kung pila ka vial naman mga kakson. Action Firing Line. Sige, amat-amat lang. Mayang gabi lang kay Asis Mahinay, nagamonitor sa Pangasinan. Ray Jantan Villalo, nagamonitor man sa Barangay Purisima, Manapla. Rose Winner, thank you, Gid. Si
Araman nagamonitor magkaksyon si Arjen Jo Dilton. Good evening, I'm watching from Parañaque City. Good evening sa family ko, Barangay Singkang Airport, Salvation Family, Oreta, Salvador. Madamo gid nga salamat. God bless Action Radio Bacolod. Stay at home. Salamat dira sa inyo. Raydan Velasco nagamonitor man. Hinay sang volume nyo ha. Good evening. Si Action Brian niya. Paturog-tunog ilang lihog sir ang imong cellphone. Dabi ba si ang imong volume? Lakay daw ka okay man na. Si Maria Philo Baton Araman. Thank you gid. Si Manong Liude gani nagamonitor man sa aton sining pagpangalagan. Si Randy Rex pamati man si Intong pirmi gid kuno. Bauti salamat gid ra sa inyo. Action Radio City Hall Report. Diri kita ka-action dahil sa Salazar mga ka-action mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Kay ang Okta Research nagpalayag. Ang Bacolod isa lang sa pila ka mga lugar outside sa NCR nga high risk mga ka-action concern nga area or area of concern according pa sa Interagency Task Force o kon Okta pati DOH kiti sila man na tananda mga ka-action. Ano walang reaction diri sa aton sini otoridad angot sa niya nga tikang magahimuon nila sini mga ka-action. May naga-question ganing nga daw kagamay mo lang sa number ni COVID-19 everyday sa Bacolod na 2 digits man lang nga nadala pa ini. Di kabalo kang Bacolod iya, ikumpara mo sa Negros Occidental, tuman kalapad sa Negros Island Action Oliver mo. Negros Occidental, alon ha, while ang Oriental abot. Di daw ba consider mo to nga, bisan matag 200 pa siya, jutay lang sa Gyapon. Diri ko magsulo 50, diri, bangod Bacolod alone, 61 barangay, sa to tapik-tapik malang di mo na nga daw kadelikado sa iya. Action Firing Line. Pero lang tawan tabi nung mga diskarte nga himuon sa aton nga otoridad. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sang D3. Action Firing Line. Action Dale, may gabi. Action Bray, may redress ang palayag si Bacolod City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang angot sining pagtag or pagkabig sang Okta Research Group nga area of concern ang syudad sa Bacolod kung COVID-19 situation ang paghahambalan na. Ang Okta Research Group Action Bray sila ini ang nagatuon sa COVID-19 situation diri sa may syudad, nagahatag sang mga recommendation kung ano ang pwede nga himuon with regards sa COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas. So sa itong weekend, gintahayag sang research group nga ang Bacolod City area of concern, lakip man ang Cagayan de Oro kag Puerto Princesa Action Brian. So ang reaction diri sang city administrator iya gintahayag Action Brian nga closely monitored ining mga COVID-19 cases sa Bacolod City. Kagang kada kaso Action Brian gina-analyze gini sang Bacolod Emergency Operations Center kung diin nagakatabo ang transmission kagang history sang kada COVID-19 case Action Brian. Gin-cite diri sang city administrator nga tinalikdan nga mga 3 kadlaw padayon Action Brian nga naganabuang COVID-19 cases sa Bacolod City kag nagahope siya nga magapadayon ang pag-decline sang COVID-19 cases. Ginpahayag diri ni City Administrator M. Ang nga sunod sa Action Brian previous months nubo gid man niya ang COVID-19 cases sa Bacolod, may mga single digit gani rason nga remarkable sunod siya obvious ang pag-increase sang COVID-19 cases sa syudad. Subong tinalikdan nga buwan sa Abril kag Mayo awang gitalantaw sa City Administrator Action Brian. Kumbaga Action Dale, I'm sorry, halin sa daw may mga 0 case kita sadto 1 to 3. Kumbaga doon na shock kita nga may 50, kita subong may 20 plus kita mo na nga na high risk kita Action Dale daw mo sila. Amo na siya Action Brian paggalantaw. Sunod sila administrator di mga previous months no mo gid man yang COVID-19 cases sa syudad. Kaga sang Abril daw dira nag-start Action Brian ang pagsaka kay politikon may mga presentation ang DOH Action Brian. Makitaan mo man mo ang graph nga ila sila gina-present nga nagataas ang kaso or ang trend sang cases diri sa may syudad sang Bacolod. Aring palayag ni City Administrator M. Ang. Area of concern ang Bacolod simply because halinta ming sa nubo nga cases. Grabe ang pagsaka, gulpi nagsaka. So do ka kitaon gid bala dayon nga ka-remarkable sang increase. And of course kita diri sa Bacolod ang EOC particularly with the instructions of Mayor Bing,
we are closely monitoring ang mga cases nga ini gina-analyze every day sa aton nga huddle sa EOC kundi ini kalabanan nga transmission nga katabo anong mga history sang cases ina isa-isa ta na pagi sa aton contact tracing kag it is really magwa gid siya yang daw kitaon gid dayon kag it's so obvious ang increases naton nga ma-concern gid man kita but so far the last 3 days daw declining ang aton nga cases hopefully magsige-sige na so gina-follow tamang gyapon ang PDITR damo nga reklamo of course ang non-compliance ang aton health protocols especially sa mga barangays makita mo gid di ginabalik-balik talang gid na iya ang aton PNP ang aton mga barangay officials kapasalamat na tagani sa ila because they have been rounding up the barangays ng mga lugar establishments since the beginning of the pandemic pero mayara gid ka pasaway so gusto ta tani ipa-intindi sa ila nga dapat all hands on deck if we want to fight COVID. It's a formidable foe. Ka-resilient, naga-ilis, kabaylo-baylo, it's very dynamic. Gusto tatani nga ma-end na ni siya as soon as possible but hindi man na makaya sa gobyerno lang, either national or local governments. We need the private sectors. We need the general population nga magbulig, especially in the enforcement of the minimum health protocols. Kaya kung kita nga tatlo di subong naga-andam kita, naga-observe kita sa health protocols pero mga tao sa palibot na wala, it is useless. So kinanglan tanan kita, everybody must be cooperating and helping one another fight this Action Bray, si City Administrator M. Ang amuna no ang liwat-liwat nilang panawagan nga hindi ni masalangan sang gobyerno nga nagisa Action Bryan ang campaign or pagkikipag-away kontra COVID-19 nga kinahanglan suporta sang private sector kag sang publiko. Correct na. Kon gobyerno lang nga baka-baka ang tao gapawala tiwa magyapon pulos na action del. Ginsay earlier tiya mo to sa kabarangayan may mga damo sa gihapon nga mga tawo nga wala nagasunod sa health protocol Action Bryan. Tigda may man kita may task force disiplina tiga sige mas lagro panaway. Kada barangay may kagalingon nga task force disiplina Action Bray. Kada merkado mayara man sang task force disiplina. Amlagay kisa sa may kilala ko Action Bray nga ginsaway siya sa merkado pero daw mabaisay pa sila kadto. So samo nang lain gid anong tama na sang task force disiplina tang linibo nga mga tawo sa Bacolod man? Muna ang ambal ni Vice Elcid Samilyaran nga hindi niya masarangan sa task force disiplina nga sundon ang kadahulag sang masobra tunga sa milyon nga tawo diri sa may syudad sang Bacolod. So kainagin palayagman sa City Administrator nga may Action Bray sang 3,000 doses sang Sinovac vaccine ang mag-abot man sa Bacolod City no kaina Sinovac pa lang ang nahibaluan subong nga semana kaina Action Bray wala pa ning AstraZeneca nga figures nga more than 19,000 doses man ang maabot no buwas kadlaw diri sa may syudad sa Bacolod Action Bryan. So action Dale ining Astra ni amo na ning bakalta or donation gyapon. Hindi pa Action Bray, hindi pa ni siya halin ni sa gihapon sa gobyerno nasyonal. So national government sa gihapon nga gin procure hindi siya national government halin kundi sa COVAX facility. Iyan siya ka World Health Organization Action Bryan. So ginpaagi sa national government ang mula man ni ang iga-deliver sa tagsa ka mga regional officers sa Department of Health and from DOH Region 6 panagtagman or distribute sa kada local government unit Action Bryan. Kaya ang Bacolod City by July pato Action Bryan ang timeline sang ginbakal nga AstraZeneca vaccine kag wala pa sang fix nga petsa kun when initially makadeliver sang pila dira ka or first batch avis sang doses sang AstraZeneca vaccine. Balikan natin sa City Administrator M. Ang. This week, may maabot kita 3,000. Okay. So that's good for another 1,500 ka taga Bacolod nga aton nga mabakunahan naman. What brand ma? Sinovac yapon. And may manug-abot na kita nga AstraZeneca para sa second dose sang previous. Oo. And then maka-roll out kita siguro depende kung
ano kadamo ang allocation ta, may pending request si Mayor Bing sa aton vaccine SAR, si Secretary Galvez, nga dugangan ang aton allocation because of the surge of cases sa aton di sa Bacolod. So may Siyempre po sa lamang sang tingog sang city administrator regarding sa COVID-19 supply no sang bakuna. So mo ati subong ongoing man ya ang vaccination sa duha ka mall sa Bacolod City. Ag may mga adjustment lang siyempre nga gin patigayon ang Bacolod DOC ilobida dira sa may SM City Bacolod nga from lobby sang sinihan transfer sila dito sa may SMX Convention Center Action Brian. Di mayo to kay sekreto to lapad pa Actiondale. Lapad kag kumbaga kun mall goer kaya nga gusto mo nga magpabakuna daw mayaw-ayawan ka to Action Brian kundi ka katulto. Kag isa pa daw ma-organized mo tong tawo to ya may sistema to kay mga pertahan dira sa may sinihan nya do kahapos na day magsinulod Actiondale mo. Guwatulod lang dito sa babaw SMX do ka spacious to Action Brian ang lugar kag katawhay to at least comfortable man ang mga senior citizen, mga remaining healthcare workers kag may mga comorbidity nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine first dose. So kay na Sinovac vaccine sa gihapon ang gin-utilize kagati buwas na mahibaloan naman ni kung sino naman ang makabaton sang AstraZeneca vaccine halin sa COVAX Facility Action Brian. May kaya na solusyonan na to mga walk-in to? Kaya actually ang strict kita nga implement sang syudad nga no walk-in policy. Kaya sa unan sa nag-launch ini ang vaccination sa NGC, gin-announce kinaksyang Brian nga bawal gid ang walk-in. Yes. O galing may mga nagpa-register nga nagapasimpalad nga base may mga tao Action Brian nga subong nila sila schedule supposed to be sa vaccination pero wala nag-show up, wala nagpakita. So ang ila sining nga slot amo na nagapasimpalad ang iban nga hulton gid ang alas 5 sang hapon nga base pa lang may mabilin pa dala nga COVID-19 vaccine sa mga persona nga supposed to be subungad daw ang ilang schedule pero wala nag-appear sa vaccination center. Kumbaga nagahulat sila nga base may substitution di. Amo na siya ang case to case basis kumbaga. Pero kung ang priority gid sa EOC is ang mga naka-register online o paagi sa barangay. So kaina nagpatigayon man sang press briefing ang Department of Health Region 6 Action Brian karang ila sining spokesperson this week si Dr. Marie Jocelyn Te Action Brian. Agati ginsight diri ang top 10 no barangays sa Bacolod City nga mayara sang madamo nga kaso sang COVID-19 Action Brian. So isa diri sa na-mention is amune ang Barangay Mansilingan nga may 83 ka cases as of May 2 pa rin Action Brian nga sininga datos sang Department of Health Region 6. Estefania raman sa top 10, Villamonte, Taculing, Mandalaga, Nalihis, Granada, Tanggupahan, Dumanan, kag Barangay Singkang Airport. So ma-observe naton nga kalabanan sa top 10 cases nga may pinakadamo sa Bacolod City, mga big barangay sa Action Brian. Mga dagko nga mga barangay kag wala din include ang mga small barangay nga mayara sang more than 20 ka-active cases. Aring tingog ni Dr. Marie Jocelyn Te sa Department of Health Region 6. They have 10 na 10 na barangays. So ang pinakataas nila is Mansilingan which is 83. Sunod ang Estefania, Villamonte, Taculing, Mandalagan, Alihis, Granada, Tangog, Andumanan, and Singkang Airport which is Action Brian confirmation lang gida no sang spokesperson this week sa Department of Health Region 6 si Dr. Marie Jocelyn Te Action Brian. So nagkatabo direction del kay kabalo ka ikumpara mo bla last year isa lang to ang nag-positive sa sinang barangay pero daw bilog nga Bacolod kwanya to gintayog niya. Subong tago 80 nagalipod to kalinong malang no. Anong sitwasyon subong sa Mansilingan da? Daw ginakuragmang. Isa pa lang kakaso TUI pa lang Action Brian daw ginakibot na inaalarma. Kag isa pa kwanto way kapuli. Okay, LSI, nanatag sila ganin ang OFW. So,
subong ang damo-damo ang kaso, more than 50 or more than 20, di ang public action ray nag-observe man, no? Kag importante dilang kaugalingon nila, unahon nila protektahan para maprotektahan man ang ilas ni pamilya action Brian. Sige. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Dale. Action Firing Line. Okay, daligid lang ano. Daligid lang sa aton sa nga pagpangalaga ng mga balita ng Action Dale Salazar. Dulong sa aton sa D3 Bio mga ka-action. Action sinimat tiniyon. Tiyan mo na may mga kakulangon na kuno sang ginatawag naton inang isolation facility, quarantine facility no? Pero tiginatinguhaan sa mga utod naton. In fact, may mga buluthuan na kita Action Oliver nga ginpang amat-amat na naman buksan sumo. Action Firing Line. Tiyan mo na guro nga na dala kita sa high risk mga ka-action sining Octa Research ang syudad sa Bacolod. And hopefully, no, next week mga ka-action madula-dula na ini kay tina-control na naman naton liwat ang mga mass gathering to nagliga nga nagdulong sang madamo nga numero sang kaso ni COVID-19 na kulukalma na naman. Action Firing Line. Sige, last 8:20 na sa aton sini nga pagpangalagad ang ini nga bahin dulong sa aton sang Action Firing Line. pagbalik naton karon dugang ta mga balita mga ka-action, check naton karon liwat ang patrol kung kumusta ang by bust operation kagining nagluntad iya nga pag-raid Action Oliver sang 7 million pesos more or less nga ukay-ukay sang Bureau of Customs diri sa Bacolod. Action Firing Line. Tini palapaw na naman ini base way na mas prihan trutudo da kag base may mga virus naman nga dala na. Action Firing Line. Kag balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:32. Aksyon Firing Line. Ginaendorso lang naton sa inyo maka-aksyon ng Evergreen
Brian Borden, Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Mr. Sunny Boy Magsipok. Naga-monitor sini nga pagpangalagad naton si Madam Ida Riosora araman sa Banwasang Morsya. Romy Agsam, naga-monitor man. Opo, dito po walang recycle shop, pinasara na po. Sa din siya sa Japan, no? Sa Hong Kong. Si Aaron Taganira, naga-monitor man sa Cebu mga kaksyon. Asis Mahinay, good evening, Sumbray daw damo, naging problema ang Bacolod, subong yan, no? Monitor gid kami di permi sa Pangasinan. Ana Mandri Sugbro, hala, tuduhin nyo dira pasaway karon hanuton. Manghanot na siyo. Susa. Ang iban dira, damo barangay nga wala nagauntat zumba-zumba. Gihapon, wala naga physical distancing, kag sawayon mo sila pa or sila pa ang maisog. Tuduhin nyo kay kabay pa hindi magparihas sa India. Balahaw ba? Hindi lang. Grace Smithon Cousin sa Monitor Barn sa Manville Royal Subdivision. Thank you. God bless. Eddie Laos sa Monitor Man sa Victorias. Thank you man. Noel Omania, may gabi sa Bry. Monitor kami Limbo, Bago City. Okay, nabasa ko na kayo na. Sige. Las 8:35 mga kaksyon. Firing Line. Balikan ko lang patrol kay babae ni nadakpan no mga 15 ka gramo ini mga 1,200 man ang bili. Bao tikay na kulang-kulang pa tong information Action Alvin Grava kung hindi ba may kabataan ini may bana ini anong sitwasyon wag gid kadudlaan ni mga utod ta. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Alvin, may gabi liwat. Brian, mayong gabi nahunong na karon no, sa Police Station number 3. Ining babae, 44 anyos nga babae matapos nadakpan sa bypass operation sinilama nga gabi sa Purok Santo Rosario Barangay Bata diri sa syudad sang Bacolod. Nawusro diri kay Police Lieutenant Edward Bolivar. Paagi man sa bulig sa mga pumuluyo gintimbri abi ginpabalo sa mga pila ka mga pumuluyo sa mga lugar ining illegal nga transaksyon nagakatabo sa puluyan abi sini ni Torres ining May Torres sa diin inuuna diri sa kay Bolivar nga validate nila kag gin-assess ang sitwasyon. And that is why kagabi action sini nga gabi action na Brian tigayon gate nga nagkagat sa paon ang ining subject sa bypass operation. Ano taliwat ang ngalan ng Action Alvin? I'm sorry. May Torres. Wow. May Torres. Actually, kani siya action na Brian. Dali lang nga daw nagkanaas ka how? Ating subong-subong. Ano, kusog ulan? Yes, kusog ang ulan. Try ko ni sa action na Brian. Iwan, wala na action Brian. Plaster. Action Alvin, plaster. Bigi ka pigaw gid sa sulod mo? Subong-subong action na Brian. Okay. Di, aran action na Brian, no? So, nasaling ka na action na Brian, sunod diri kay Police Lieutenant Bolivar, nga number 1 diri, gintimbre mo, pabalo, kag sa mga pumuluyo ining illegal nga transaksyon between sining ni May Torres kag diri action na Brian paagi man sa mga otoridad of course gin-validate gin-assess ang sitwasyon and at the same time action na Brian gin-test by so paagi naman sining gabi sa assets ang City Drug Enforcement Unit diri sa Bacolod City Police Office asusta kay nagkagati siya sa paon and that is why nga natigayon nga nadakpan ining babae action na Brian nga si May Torres di na recover sa iya sumatotal ukon 7 ka dalagko nga plastic sachet ang suspected Shabu and duha ukon 5 pa ka elongated plastic sachet ang suspected Shabu ginabulubanta mga 15 gramos ang kabugaton kag may dangerous drugs board value nga 100,000 ka pesos. Dako man gali no? Dako man aksyon na Brian ay maka 15 gramos ka ti dako na ni siya nga recovery sa mga kapulisan no. So dira mismo may mga drug den in addiction Alvin? Lantaw naton ang lugar
galing kay ti wala kita sa may nakitaan balang kuan nga mga used o kon ginabrihan nga mga plastic. Diin ginlantaw natin or do may ara to sa gwa sa kilid sang motor. Ti ang lighter bala once nang lighter when na sa sang si pinaka silver bala to sa kilid action na bray. Ti amo to ti wala na to sa pinaka silver skillet sang lighter. So makitaan mo na lang yan karekta na lang para makontrol mo ang dalagan sang kalayo. Amo na yung kalabanan ginausar nila ginakakasbal ng pinaka silver da sang lighter. Kag butang makontrol pagkatapos na yung action na Brian sindihan na ng ginahambal nila yung kwan balang foil, aluminum foil. After sang aluminum foil, butang ang shabu at igwa ang puti. Wow. So ining babae gamit gid no? Kaya syempre once ganing nagabaligya ka dapat ikaw modelo kagid. Correct. Alang-alang hindi siya mangin na model. Manatang kadako sang lawas niya. Di dako lawas niya action ng bray mo. May banan kabataan? Amo nang ginausisa pa nato ng action bray kay kulang ang aton sining information kay pagkalakat kagina sa mga kapulisan kay dulong to nila rekta sa police station number 7 but salamat kay Police Lieutenant Edward Bolivar sa paghatag sang initial information. Ari action na Brian ang pahayag ni Police Lieutenant Edward Bolivar. Anyway, sir, we conducted surveillance, casing to dito sa subject natin to make sure nga itong subject is engaged in selling drugs. And then we utilize asset to confirm the legal activity of this subject. Yes, very positive sir ang ining operation. Pinakagram mo sa kabilugan ang na-recover sa tropa? More or less sir, 15 grams. Action na Bray, confirmation 15 ka gramo sang ginasuspitsohan na shabu. Amo ni ang na-recover karon sang mga otoridad sa Huya man sinday pulo panabon siya no huyaan niya ni ang imo kamera kung ikaw. Siling ko gani pagplaster ko sang kamera sa tubang niya. Si nagtabon sang tuwalya no. Kamera shy siya ha. Kamera shy kabalukan ang video shy. Oo, ti amo sulusudlan mo ni nga kasahi sang negosyo ti way kagidya aputon sini pero galing kay doan nad naman guro kay kita mo mga batiis niya puro mga tattoos action Alvin no. Yan iban. Iban man niya part sang lawas niya sa likod. I'm sorry ha kay basi ma-offend ang mga utot nga mga tatuan na sa iya lang ko yan nagatoy kabalo kong tattoo is not action Alvin mo hindi malain. Kung na iya nang kung na unique inang tao nga nagapatato hindi talan nga tatuan mga malain action Alvin ha klaruhan ko lang. Yes action na Bray. May yara man iban ga usar sang tattoo for them maka-decorate sa lawas. Yes. Appreciate ban ang beauty sang tattoo. Pareho bla kay action Henry Spulgar nga tunupod di bla nga isa sa tech o action Oliver. Kay mahilig na siya sa mga tattoo action na no ka pro nami nga pag paint iya nami pag tattoo iya kag maano kaya madayaw ikaw ya hindi kay do kalaway sang iban nga do diin ginapamutang iya mapuslan action Alvin. Iba niya tattoo ang ginapabutang iya sa lawas nila tripping na lang man action Bray. Artistic ka mo gusto mo yang daw may lain man da sa lawas mo bla. Kagibutang abi ang sa dughan mo kung pangalan sa asawa mo. Artistic kini makabig palangga mo asawa mo. Kumbaga madula ka man sa paningin ko nandiyan ka pa rin nakatatak sa panit ko. Imagine mo yan ha. Kung ibutang naman da yang shabu is my life ay lain na yan. Do kanta. Hindi kayo natingala nga ang kuha tagi kabalik action Alvin because ang subject bala babaye no although nga daw hindi naman bag-o sa aton ang babaye pero mo na bla anong namit ko na istorya ta siya no kung pila nakatuig ang sini nga negosyo may nagasinso sa bala may ara sa blasang may napundar sini. Ani man action na Bray. Pero kakapiyar action Bray. Kalabanan sa mga nagkaladakpan sini nga simana. Even last week action na Bray. Last week kalaban mga kaladakpan sa basta operation puro babae. Sa barangay Purupsigay, barangay 2 babae ang nadakpan. Sa
Purok, malapit sa Purok Fire, sa Kwan bala, sa Barangay 10, Action na Brian, sa may Purok Dughan Dampi, naka-cover pa ko to. Ang nadakpan, babae. Sa operation naman sa mga katapo sa Police Station number 7, sa tinalikdan man nga Sabado, Action na Brian, ang nadakpan dito, babae man. Base ginakwala na nila, ginapatuhoy, gina-connect nila nga Mother's Day tabla? Pero gali, no? Doon mo na. Kag sa mga kababainhan naton sumong hindi pabili na lang sa puluyan, dapat gatrabaho man ang mga babae mo. Ti amo ni gurong ila ho. Di man, ti amo ni los isa ka semana puro iyabab action na Bri, no? Ano to? Iyabab. Ano na? Babae. Yeah. Babae. Ang mga nagladakpan last week action na Bri, sinikugani ba? Square bobs. Babae. Square pants. Ginsuli ko lang. Pero why kita naga-compliment sa mga babae nga nagatrabaho basta syabo ang negosyo inang illegal action Alvin discourage ta gini sila action Alvin na. Yes, kabalo ka ang babae dapat mangin isa ka maayong ehemplo. Correct na. Oo. Amo nang sakto nga modelo sa isa ka komunidad nga matagaan man kag kung mangin modelo sila maganyat na ng mga kalalakinan mo. Correct. Kalalaki ba lamang balmayo pa nga babae niyo ti modelo ti dapat pamarisan kag dapat dayawon. Okay, duwa gigi ka bati nga example ti may pa nga babae yaw kay naganegosyo bisan uling bulig bana niya. Duwa gigi na kabati nga may pa nga babae kay naganegosyo syabo bulig bana yan. Duwa gigi kabati ista daw. Kalain man. Tuod no? Oo, tuod ba na, no? May pa ng babae niyo, mayo baskog sa negosyo niya, kaya negosyo niya, makon mo na pinakanubo, 1 milyon sa isa kadlaw. Ay kumadi boy na San Production Alvin sining siya boya nga, makakwarta ka mangin tuod mo, pero ti amo na, dumdumon nyo, ang ginhalitan nyo mga kabataan, kung ibang tigulang naman ganyan, nagausar sang illegal nga droga. Kag kon di malason kati dito ginto pa skurong gid kun way kada pang piyansa ti manimuron kada for life amo pa na action na Bri. Isa pa na kay ti syempre 15 grams ang recovery. Ti kuan na hindi ka nakabar. Available ni. Tani mo amo to ali kay na si Okpro la ko nagaano sa Action Alvina. Kun kaagi na ni siya bla priso, naka play bargaining agreement kabalo ka magkaangay sinido kasagad na gid man tulokon mo no? Oo, kagamo ni ang actually gin pamangkat ko kaginan si Police Lieutenant Bolivar. Amo pa ni mga bagay nga ila sining pag-ausi sa on action na Bri. Ining kumbala ang ining anong background sini just to happen bala action na Bri paagi sa timbre o kun paagi bala action Bri sa information nga ginhatag sa pumuloy sa Purok Santo Rosario in relation sa iya sining illegal nga transaksyon. Si timing man ang ginhatagan sa gintagaan sa impormasyon PDA sa CDEO ti ginprojectan gilayon kag positibo gid action Bri sining gabi nagkagat sa bait bala o kun sa paon ti Sikop Beach action na Bri. Ang ako lang gun advice sa mga authority to kabal ko sagad sa trabaho nila. Next time nila manghambal garo nga salamat gid sa mga pumuluyo nga nagsugid sa amon nga may nagabaligya. Da kay basi balikan inisla kabalo naman sila sa hampang sa Shabu. Tani hambal ta na lang nga paagi sa intel namon tinasikop namon ni siya. Na action Alvin? Yes, action na Bri. Kay kaluluoy na karon sa pumuluyo da nga iban daw gid man niya kamangmaang sini way gid jaga panugid man kay tinadlok man ti hambal ta da karon nga paagi sa inyo da kag kun pangitaon sa pamilya sini kun sino nanugid sa pulis sino disgrasya. Konti kaluluoy man, paagi na lang abi sa civilian asset. Pwede man civilian asset abi. Kaga iban pa. Pero at least ang importante di reaction na Bri, nabuhinan ang mga illegalista sa syudad sa Bacolod. -1 sa bunga gabi. -1 dugang 5. No? Sige, salamat Action Alvin. Reports ang patrol, redaksyon, Papang Nixon Tahom, ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Las 8:48 na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action. George Gargasiran, lipay-lipay kung hindi madakpan nagsumbray pero madakpan gani ti nga sa karsel. Hays labang. Tida mga tutoy nga gin pang kwan pinang kalbo.
Julius Rainer Stares, good evening, Sir Brian. Walang katapusan na shabu. Gani man. Why na ginya? Kelly Jelly, may gabi Sir Brian. Kag kay Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sectoral also family ko sa Barangay Pandanon DSB. Kag sa tanan nga members sang EFC. Salamat. Naga-monitor man sa monitoring at Barangay 31. Julius Rainer Stares. Salamat, Gid. Ano ni siya ayhan ni Sir Winnie Stares man, ang teacher ko before. Kag nangin kaupod ko sa RGMA Superadyo Bacolod so na sa Sir Winnie. Julius, again, may mga put house pagida diri sa mga lugar na nainikit-ikit. Gaginan siya sila sa mga magpa-sharing sila. By bus lang gid ang only way madakpan sa ila. Thilo Langgrio, may gabi Bray, mati lang kami di sumag. Salamat, gid. Sige. Romy Agsam, opo dito. Okay, nabasa ko na kanina. Okay, sige. Kela Jelly, liwat. Ang ginatamyaw niya si Madam Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Tiboroma. Salamat, gid. Si Cherry Duario, naga-monitor man sa Maaw. Alright. Maparelax lang ko ha. Las 8:50. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda.
Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing,
pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Si Madam Suzette Pahi Marhen, naga-monitor man. Evening, Sombray, monitor kami din Barangay 30. Please greet lang my sister, Mrs. Ninita Pahi Alcaide, sang Anilaw, Mabini, Batangas. Si Madam Elsie, naga-monitor man gani, Eddie Jones Kalinaw, salamat gid sa pag-monitor sa Angeles, Pampanga. Happy listening to Kalinaw family, Lacson, sa Bacolod. Stay safe everyone. Salamat gid ra sa inyo. Sinong Georgine, gani naga-monitor man sa Handumanan. Si Arnel Tingson Araman, thank you gid sa inyo sa pag-monitor. Way ko na lambot, buwas naman maka-aksyon upon sa Bogos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager, sunod na magbanwa sa technical side. We have Action Oliver Pason, Action El Rey Dutilios naman. At na iti expert Action on Defensor. Ini naman sa Action Brian Mordenaga, pasalamat gid. Nag-agda kita karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!